Welcome back! Ako yung napuna ko si Badat. O si kumahol si Baos for our mukbang. Jollibee Mukbang. Namin rice. Macaroni soup. Of course, namin rice. Chicken. Duha ka chicken. Nag-order mo isa ka super saver meal sa Jollibee na tag 150. Ay, salamat tayo sa Grab Food. Grab Food sa delivery. So we have also corn kernels. Walay gravy. We have hotdog, joy hotdog. Pero may gravy sa among chicken joy. So while nagkaon mi, maghatag sa mi og reaction no sa bag-o nga kpop group sa kanang mga Pinoy. Unsay nga na to? SB19. So we will do a reaction video for SB19 also. So amo sa tagaan og reaction video ang go up nila nga music video. Okay, so while eating Jollibee. Okay, so let's start with so let's start with the macaroni soup. And so makaduol ta sa music sa go up. So well, wow! EXO no? EXO. Tagalog din. Tagalog. Pinoy ba ya sila? Tagalog. Mura upa. Mura ikaw, Lil. Wala lagi na di-picture. Di-picture na sila? Kung ano ko ang umaga kahit ganda. Oh? Diba? Mura si Kuan no? Some fried na si Kai ba? Kai? Kasi Kai? Ito? Ito ba? Murag na yan. Ito ko na. Ang pinaka-kernel guys, pero hindi siya parang kumukunan dito sa US or sa laing country na dako siya, pero dire, kamay lang din siya. Bukuan na sa asap ko pa. Yan eh. Baba? Nasa sa asa ko ba? Ano siya ba kayo nila? We use our own utensils. Birthday. Ano? Birthday din ako guys. Salamat sa pa-jali. Birthday! Quiet. Ano mo sa gula na ako? Tapos ko. So let's focus. Nanay gwapo. Ay, okay lang sa no? Sa SB19. Alam. Bro, ganahan siya mag-jolly hotdog. So let's try the jolly hotdog. May spicy na po. Let's try the jolly hotdog. The Jollibee. This is the classic cheese jolly hotdog. Spicy chicken. Ano siya? Pero gaya na ng bun. I don't know why. Siguro kahit dugay naman siya ng kaon. Hindi na rin siya na-deliver. Another song? So that's the go up. Duha ra mo tingan diyan. Nasa'y mo Talihula ang sana. Seven to sila, Joyce. Ha? Bilang sa kamo. Limang yan eh. It's 4? Ano siya 4? Loy kayo ang chicken nga walay gravy. So sad. So make sure to check your order if mag-order mo chicken. Dapat may gravy ha. So Mr. Grab Food, check the order.
And now is the bacon cheeseburger. So, okay, nasa food ani. This is bacon, of course. There's bacon, mayonnaise, cheese, and pate. You know, look at it. So yummy. Try. Oh, ninyo siya pang team song na song. Masa tayo gano'n eh? Tilaluha? Korean Tilaluha. Korean ang MV anak. Kuya, mahal din sa kuwan. Nakon sa training. The training nila. For 1 year ba? Ba? 1 year? Pero ilalagay mo kung posisyon na. Ilang ba? Views are strong. Ilang MTV anak Korean. Bako! Views are straw day guys. We have bamboo straw at we have the stainless straw. Ay, ginom. Suju. Oh, what the suju? What may suju ang Jollibee? Pagkapos sa tayo. Oh, sad. Kasi yung palis na ito kapang banday. So, tanan. Uy, upper na. So, let me try the burger steak, the favorite of everybody. Burger steak sa Jollibee. Kung nag-keto diet mo, pwede na mo mag-burger steak, pero ayaw lang pamutang yung gravy, starch mo. Pero man may keto diet, so mukha keto. Kwan na meat lang. Buka ba yun? Yan ito. Look, ang spaghetti nila wala na ako nakakaano na. Ito rin ang para ng spaghetti. Kaya? Hindi ka na ako nag-soup. Nilang ang soup init ba? Twice. Yun nilang MD. Ay, Korean. Hindi naman ito. So, saan ba ito Korea? In our dreams pa. Kung makanda ko lang subscribers. Habang kami 100. Hello guys! I thank you guys for making my channel reach 55 subscribers after this moment. Yay! We are celebrating for having 55 subscribers and it is a road to 100! If you have suggestions or comments on what ang saan mo ang i-feature sa video next time, so just put on the comments, share para na pwede daghang makasuggest or makakita sa video na po together with Badat and ako manghod. Ako din ay manghod. Eh? Ang atong role ay identity ka. Naman na ang video duha ka book sa SB19 pero kung manang magkaon. Napasila Napasila eh. Napako sila ang kanang mga naong good. Ganyan lang connect ko sa... Alam na. Profile mo na! Profile. Wala? Wala? Na. May ano lang. Kasi pangalan na. So, pwede ko call the chicken dito. This ano? And this Let's start. Chicken din. Oh, no. Gravy na lang sa burger stick akong gigamit. Lima no? Lima. Mag-shoutout din po ni guys. Shoutout to Wilmer, to Jujumar, to Jasmine, to Naomi, to Crystalio. to Priscilio, She's so easy. to Vanessa. Last year, din yan sila yung debut. Nasira. Akong kalan pa. Di ba ito
may bago? Pag nanay sa bago ba? Lahat mga kulo. Ay, si girls o si boys. Ha? Mga mga kulo. Kuan na, sagol, lahi-lahi. Next country? Oo, lahi-lahi country. Nito sila, no? Wala ko taybo na nila. Huwag ka maingon siya. Ang gamin. Papasal ko nga man sa nakakuha nila. Nakadiscover nila. Pag-og na last week, ko diba din? Isa may ngayon mo dito. Ang workmate niya, wala po nung gitan na. Hindi na nung gitan na itong nanay pang, karong pa na nga week, di ko an. Kaya Pag-Lunes? 19. Dahil pa na sila. Ako. Si Josh. Bakit si Josh? Ano lang? Ano yung rapper? Knock na. Oy, nag-23! Big rapper. Important pa eh. Look. Siya ang rapper, si Josh. Yan yun na to, sayaw na. Kadong, yung sayaw sila o kanang mga kanta sa laing grupo ba? Ako'y lalong naghiningning Pangalan niya. walang magkakaibigan More confident leader? Tingin di sa support Kahit pa ako'y mabigo Yeah, make me Ano ito yung skin? Ano tingin? Ano taga sa buwan? Ano kaya? Wala mo wala. Hala. Michel. Sayaw. Yeah, we gonna go up Ibigay Pero ko yun ang yung butang sa pag-abot na pangarap Dito Siya yung si Kanta nga na. Nakatayo. Naman din ang corn rice. We have to order corn. Okay na, we have still ano. Handa kong harapin ang lahat yeah. Kahit pa imposible Amin. Uy, nandiyan si Sir. Yeah, we gonna go up Justin. Ah, Justin. kahit ilang beses na matumba Yeah, we gonna go up Water. Nangarap ng bukas mga matanggi Lumagad lang may bubog sa paa yeah. Mga makning. Yung pinamahuran. Makning. No, ano chicken? At nang yung pagdibula Bakit ko parang garuda Ang No, naroon na naman chicken niya. Ang corn. Bakit na? Ah, tunan na yun. puso Sa pag-abot na pangarap Dito Handa kong harapin ang lahat yeah. Wala nang imposible Ito ka-order of Sunday. Sige, next Sunday na ang Sunday. Ay, Saturday ba? So, tomorrow pa ang Sunday. Hehehe. Wala din sa kpop dun. May tray mo kasi. The 7? Random done. Bubo din no? Kani cute niya. Anong ga yellow? Anong gabaylit o? Anong kaya? Ano din ba? Mo pala si Kuan, Josh.
Napa? Burger. Oh, busog na ko. Oh, cheesy! Mm. Cute. Nagigang na bitaw ko. Oh. Hindi ko ano ni Joyce ang natipan. Ha? Yun. Ice cream sa kiwan. Mo ba ito na? Hindi na ako na Hindi. Oh, but done. But done na babe. Ice cream, ice cream. One, two, three, go! Pinana din. D.O. Ha? Nanawag na guys. Almost done na. Bang siwaso na lang. Mega chain salaga. Done na na. Ha? Ayun the best one. Almost done. Oh, Mega chain Done. salaga. put down. Saan mo rin? Hindi ko sabihin na sa layo. Ano ba? Sa K-pop konti ko, dapat kibod. Sayo kung sabihin. Ano kayo ang bumulan? Lola, lola. Ano ba diba dito? Ano kita siya natusa? Oh yeah. Oh yeah. Alam da. Pag Daniel Kang. Kang Daniel. Hi to Jane. Shout out to Jane. Ah, busog na may guys. Kan namagod ko matibig. Pa na lang. Burger na lang o jolly hotdog ang nabilin. Nahurot na tanan. Kaya na gamay sa fries. Gamay na lang. Wow. Sumi? Oh. Ako lagi na itzy? Itzy? Oh. Ako na. Ako. I'm good. Yan kasi
Last one. Naanpan man na natin ba din? Alam mo, yeah, this one. This is yours. Lahat ng bumi. Ha? Halamat 2,000. Nagbay na mo? Naiman. Savage. Ito na na, oh. You finish. Say, Daddy, yes! Army. Sila rin yung army, guys. Wala ko, di ko So, army. L. Wala sila kay Bao sa step. Oh. Oh, ba't na? Okay guys, we're almost done. Gamay na lang, madat yung finish na. Yeah, finish na lang niya ang burger. And continue lang ni sa music video or sa random dance sa SB19. Hi SB19! Sana mapansin niyo kami! Nice. Huh? Ano ba? Yan siya masayaw. Justin? Si Justin? Si Stel? Si Stel maguro na. Ginigang na siya. Empan man. No, dyan na ito. Sila kay Bao. Siya katuos sa. I love it. Walang sisig. Sorry. Na. Yan ang purple. Nilagay ako. Ayan, Ano ka lagi siya, no? Ano yun? Dan practice nila siya. bakit sa mindan sa nila? Magkanak nga lang. Si Josh. Di ka ga yellow. Si Stel. Kasi na bang puon. Lang leader. Kasi leader nila, Joyce. Katok. Ito na sa likod. Ay, di, Uy, kini. kira. Kani? Dili kani? Kana. Anak. Blanco. Hindi na tayo sila na. 4 minutes. May big bang nila. Ramon, dito Big Bang. Yan na. Okay, guys. Yan na, wapan na. Mandapay ko an. Wala na Oh, magutay shiny. gikaon. Oh, imuha shiny. Wala na magutay gikaon. Ako na. Padali na. Pagdali. Meron na kami na. Perform. Joyce. Wala na may gikaon, guys, no? Yan na lang among gihuwat. Wala pa na human ang random dance. Shout out tayo sa ahong ilutak lang dahil na nalabahan. Gala! Tulo? Bano po? Pero, hindi ko na ako itong salt. Yeah. So, lami ang Jollibee. Sige, sa tanan na yung silang Glenn. Silang cute. Saan? Sorry. Ego. Sige go. Labay na ako ba? Gigi.
Oh. Ang isa ay wala na. Oh. Oh, ito next step eh. Hmm. Okay, that's it. So, unsa inyong giganahan sa Jollibee? Walay gravy. Walay gravy jud Ano to kung chicken? Ang Chicken Joy walay gravy. So next time Chicken mga na. Chicken. mga Grab, Nahurot mga na. drivers, Di, gutom. make sure nga naay gravy, no? Ma-check nila ang gravy kay ga-order naman ni online. So, salamat Grab Food. Dapat gana dito no kay makita na. And we have also our pin. See, look, we have our pin. So, salamat sa pin gikan sa DIY sa J-Mall. J-Mall. Sa DIY nga Wala pa ako nga balik ng store. J-Mall. Yung J-Mall. balik to. So, suna ng J-Mall na to. Okay, that's it for today. Let's And go. salamat sa 55 na subscribers. And thank you also for... Nausa man ako mahawag. Tungkol resulta sa mukbang, guys. Big Dalahi-lahi content. Okay, salamat guys. Let's get. And enjoy mga ka-Charmz. And if wala pa ka naka-subscribe or naka-like, kindly subscribe and like this channel. And for your suggestions, kindly comment down below for the next video. Okay? Then, shout out mo sa among next video. Salamat kayo!